everyone! Welcome back to MasterChe. Today, gagawa po tayo ng merienda. Dahil sa panahon pong ito, madalas po nasa bahay lang tayo. Gagawa po tayo ng murang merienda at paborito po ng lahat, ang puto. Ito po ang ating mga kailangan. All-purpose flour, sugar, baking powder, salt, butter, vanilla, milk, and butter. Ngayon po, isisip po muna natin ang ating flour para po maging pino siya. Lagay lang natin dito. Lagay na po natin lahat. Lagay na rin natin ang ating baking powder. Lagay na din po natin ng salt and ang ating sugar. Haluin lang natin siya para hindi na natin siya masyadong hahaluin pag nilagay na natin yung mga liquid ingredient natin. Yan, para lang mag-incorporate na sila lahat. Ngayon, ilalagay na natin ang ating milk, ang ating butter, vanilla, and water. Haluin lang po natin. Basta kailangan po, wag natin siyang i-overbeat para maging maganda po ang ating puto. Yan, ganyan lang kasimple. Okay na po ang ating puto. Lalagay na po natin sa ating lalagyan. Ang ginamit ko po ay ang muffin pan. Pero pwede rin kayong gumamit ng kahit ano pong lalagyan na pwedeng i-steam. Ayun po, maglalagay na tayo dito. Dapat lang po, wag niyong masyadong punuin dahil aalsa pa siya. Okay, ito na po siya. Nalagay ko na po siya sa ating tray. Lalagyan na po natin siya ng toppings. Pwede pong salted egg or cheese. Pero i-combine po natin siya. Lagyan po muna natin siya sa ibabaw lang. Yan, ganyan lang po. Lang po natin dyan. Ito naman pong isa, lalagyan natin ng cheese. Kahit anong cheese na choice nyo po, pwede nyo ilagay. Yan, tapos na. Ngayon po, i-steam lang natin siya. Steam lang natin siya ng 15 to 18 minutes. Ngayon naman po, habang ini-steam natin ang ating puto, gagawa naman tayo ng coffee jelly with cream. Ang ating po mga kailangan ay all-purpose cream. Kailangan din po natin ng condensed milk, coffee, milk, sugar, water, and gelatin powder. Ang una po natin gagawin, lalagay natin ang 6 cups of water. Importante po na hindi mainit ang ating water pag nilagay natin yung gelatin powder. At kailangan po hahaluin natin siya agad para hindi siya magbuo-buo. Tapos pwede na natin siya lagyan ng fire. Importante na hahaluin lang po natin siya kailangan para hindi siya magbuo-buo. Lalagay ko na po yung sugar para medyo may lasa na rin ang ating gelatin. At ang ating coffee. 2 tablespoon coffee powder po to. Kahit na anong coffee pwede nyo ilagay. At nilagyan ko po siya ng brandy para po mas kakaiba ang ating gelatin. Yan, lagay lang natin. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin. Kailangan pong wag natin siyang pakukuluan ng sobra. Pagka medyo kumukulo na po siya, pwede na natin siyang patayin. Okay na po ang ating coffee jelly. Sasali na natin siya sa ating tray.
Palalamigin lang po natin siya ng konti. At isasalin po natin ang ating pangalawang gelatin. Ngayon naman po isusunod natin ang ating white na gelatin. Ganon lang din, halo lang na halo. Lalagay ko na po ang ating sugar. 5 cups of water lang po to dahil lalagyan ko ng 1 cup of milk. Pwede nyo ring gamitin ng coconut milk. I-combine nyo siya sa regular na milk. Masarap din po siya. Yan, haluin lang po ng haluin hanggang sa maluto siya ulit. Babalikan po natin siya. Yan, malapit na. Konting-konti na lang po at lalagay na natin siya sa ating coffee jelly. Kailangan lang talaga, hindi nyo siya titigilang haluin para wag mamuo yung ilalim. Yan, okay na. Tayo muna natin siya. Ngayon po, ipapatong natin siya sa ibabaw. Kailangan pong mainit siya para dumikit. Yan, ngayon po pag nag-set na po siya, gagawin na natin yung cream niya. A little longer than a few minutes later. Ngayon po lalagay na natin ang ating cream na ating coffee jelly. Lagay lang po natin ang ating all-purpose cream. Ating condensed milk. Lagyan din po natin ng milk. At ang ating coffee, mimix lang po natin siya sa ating brandy. Tunawin lang po natin maigi. Yan, lagay na po natin siya. Haluin lang po natin. Sasali na po natin siya sa ating coffee jelly. Ganyan lang po kasimple. There you have it, guys. Ito na po ang ating puto na napakadaling gawin at ang ating coffee jelly with cream. Ngayon po, tikman na natin siya. Ito po ang ating puto with salted egg. Sobrang moist po niya at napaka-tender. Tikman naman po natin ang ating coffee jelly. Okay guys, sana po i-try nyo po siyang gawin sa bahay. Yung kumpletong measurement po nasa description box. At kung may question po kayo or suggestion, just comment below. And don't forget to like and subscribe. And see you next time. God bless you all.